Hi guys, nandito na ako ngayon sa Pai. Nandito na naman ako. Hi guys, so ayan yung gamit ko. Nagka-travel ako mag-isa ngayon to Bicol. So ayun na guys, kumain muna ako ng baon tong. Kumain muna ako nito para iwas gutom. So ayun na nga guys, magre-retouch muna ako kasi sobrang haggard ko na yun. Tapos, manonood muna ako nitong Miss Incognito. Yan. Pampalipas ng oras. Retouch time. Retouch time. Fresh na ulit. Guys, nag-CR lang ako kanina. Ngayon, babalik na ako dito sa labas. Siguro maglalakad-lakad muna ako kasi busog na busog ako. Yan. Hello. Guys, so papasok na ako doon. Guys, so nakakatawa. Papasok na sana ako, yung pala Terminal 3 pala ako. Nandito ako sa Terminal 2 kanina pang alas 8. Punta na akong Terminal 3. Bye. So, ayun na nga, nakakaloka, di ba? Terminal 3 pala ako, hindi pala ako dito sa 2. Yan, Terminal 3, free service. Dito na ako sasakay. Guys, ang sabog ko, ticket pala ni ate, napakita ako dun sa guard.
Sa 2 pala talaga ako. Nakasakay pa ako sa Shopee. Ako na lang mag-isa. Babalik tuloy ako doon. So guys, back to Terminal 2 na ako ngayon. Guys, andito na ako. Okay. Kuha ako na guys. Grabe, ang bilis lang nung makuha nito. Ngayon guys, ito na yung ticket ko. Scan daw. After many years, nakapasok na ako ngayon. Hahanapin ko naman yung aking gate. So, ayun na nga nakita nyo, gate 8 ako, gate 8. Ngayon, nandito na ako. Pupunta na ako sa gate 8. Yan, so bumili muna ako ng tubig. Nauuhaw na kasi ito, bumili muna ako tubig. So, ayan, nakakita ako ng aray. Ouch! May nakalitaw na pa ako. Sakit. Punta ako ng charging station. At ako ay magcha-charge while waiting. Grabe, nakakaloka. Inabot ko ngayong araw. Biruin nyo, napunta pa akong Terminal 3. Mas kung ano-ano pang... buti na lang mabait yung driver. Muna ako. Ay, Lord, thank you. Thank you for this day. Thank you very much. Delikado. Kaloka naman. Nagkasugat pa yung paa ko. Charge ko muna yung iPhone ko para may pang pictures. Taran! So, maaga pa yun. 12:06 Hi guys! So, ngayon ay 1:09 at ako ay kakain na ng aking baon. Dahil magbo-boarding na ako ng 1:45. Kain. Drink water. Stay hydrated. Guys, boarding na kami. Wait lang. Boarding na ako, guys.
yung CR nila. Yan, kita nyo na. Medyo mapanghe. Oh, siya. Ito. Maintenance daw. Pero yan siya, may mga tissue, ganun. Tapos yan pa yung bowl niya. Maliit lang. Ayun. Walang water. So, iihi mo na ako.
security fastened. Cabin crew landing station. Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to the municipality of Daraga. Damang tumayo hanggat hindi pa natatawag ang inyong row numbers. Maraming salamat sa inyong kooperasyon. Cabin crew disarm slides, cross-check and report back please. Passengers seated at rows 21 to 22, you may retrieve or carry on baggage and disembark. For the rest of the passengers, please... Guys, nakita nyo na ba yung mayan? Yun siya. Grabe, nakakatakot. Ano ba?
Passengers seated at rows 31 to 35, you may retrieve or carry-on baggage and disembark. Passengers seated at rows 41 to 45. Yan guys, dito na ako. I'm here. Ganda. Ganda oh. Ganda. Grabe. Ang ganda niya. Ay. Ganda. Kita niyo ba? Ganda. Guys, ang kating ko lang dito. Grabe, ang ganda talaga ng may volcano. Ayun o. Kita nyo ba? Ganda diba? Ito dito. So, ayun na nga guys. Cowgirl ang peg ko ngayon kasi nasa Bicol ako eh. Arrival na me. Ngayon saan ako pupunta. Ganda niya diba? Ayun o. Yan, arrival. Wala, ang ganda ng airport nila. Ang ganda ng airport nila dito. Grabe. Ang tahimik naman dito. Ang ganda pa ng airport. Ano ba tong Bicol? Bakit? Ang ganda ng airport nila. Mas maganda pa sa airport ng Aklan. Sa totoo lang, wala sinabi airport ng Aklan. Samantalang yaman-yaman ng paligid nila. Ganda ng airport nila oh. Grabe. Ganda naman ang airport ni Lenny. Yan. Ganyan yung itsura ng airport nila dito. Sa mga nagtatanong. 4 AM to 8 PM lang daw sila. Hindi sila 24 hours. So, I'm here. Trolley. Wala ng trolley. Guys, andito ako ngayon sa Daraga Airport. Ang ganda ng airport nila dito. Ang ganda. Wala sinabi yung mga dating mga airport na iba. Ang ganda talaga. Nagulat nga ako eh. Parang hindi ko alam, basta ang ganda niya. Ayun. Maliit lang siya pero ang ganda. Yan. Yan yung itsura ko. Yan yung OTD ko. Ano ba? Post. Yan. Andun yung mayo. Yan siya. Yun. Nakita dito. So, ngayon, ano gagawin ko dito? So, ayun na nga guys, mag-isa muna ako ngayon. Magba-vlog-vlog muna ako. Kasi vlogger ako eh. So, ano bang gagawin ko dito ha? Hello guys. Kita nyo ba ako? Diba ang ganda-ganda ko? Ganda ng airport nila dito.
Hi guys, welcome to my vlog. So nandito ko ngayon sa Bicol International Airport. Ang masasabi ko lang sa airport nila, grabe ang ganda. Ang ganda ng airport nila. Kung pupunta kayo sa Boracay Airport, saka sa Kalibo Airport, sorry po pero ang ganda, wala silang sinabi sa Bicol Airport. Ang ganda niya. As in. Anyway, yun lang naman, makukomment ko sa airport nila. Ang ganda. Bye-bye. Hello. So, ngayon, gagawa ko ng reaction video ko. Nung una kong nakita yung Mayon Volcano. Actually, akala ko talaga yung Mayon, parang, alam mo yung normal na bundok lang na inaakit sa, alam mo yun, yung mga tour na makita mo sa Facebook, diba? Hanggang sa Manila ka ng mga tour, pick upin ka sa Greenbelt sa MOA. Akala ko mga gano'n lang na bundok. Yung mga normal na bundok na gano'n. Tapos nung pagdating namin dito, pagdating ko pala, kasi solo flight ako, grabe nakakatakot. Sa totoo lang natakot ako. Parang na-amaze ka, pero at the same time, parang natakot ka kasi first time mo makakita ng gano'n kalaking bulkan ba? Mayon Volcano, diba? Grabe. Kasi nakita ko naman na yung Taal, di ba? Yung Taal, ano lang, punggok lang. Pero yung Mayon, grabe, ang perfect ng shape niya, ganun siya. Oh. Ganun talaga siya. Tapos habang bumababa ka sa airplane, ma-realize mo, hala, ang liit ko pala talaga para lang akong bato sa paanan ng Mayon Volcano. Sobrang ganda. So guys, ayun. May mga foreigners din dito. Nagulat nga sila eh. Tapos, ako din naman, turista rin naman ako dito. First time ko dito sa Bicol. Tapos, ayun lang, wala lang. Share ko lang yung reaction ko sa inyo na iba yung feeling pag nakita nyo siya ng personal. As in, sobrang ganda at the same time. Nakakatakot. Yun lang naman, yun lang. Kaya punta na kayo dito sa Bicol, dito sa Legazpi at tignan nyo na sa sarili nyong mga mata. Diba, bata tayo, nakita lang natin sa mga textbook, diba, tas mga Google, akala mo yun na yun, pero pag nakita mo ng personal, parang nakaganon. Yun lang po, thank you for listening. Bye! Guys, ang ganda talaga ng Bicol International Airport. Meron kayong powder area. Meron pang PWD. Meron diaper changing. Meron din niya. Tapos, ang laki pa. Ganda dito. Restrooms. Talks. Boys. Girls. OMG. So ganda. Tignan natin yung CR. Malinis. Uy, malinis. So far, ang ganda dito. I'm back. Here. Tignan natin yung Mayon. Kung okay pa ba siya, kung kita ka pa ba siya. Oops. Ganito pala feeling na pag VIP ka sa airport, no? Wala kang kasabay, ikaw lang. Oh guys, may paganto pa sila. Oh, ang ganda diba?
Oh, may mga brochure pa yan. Oh, may lunch pa sila, guys. Ganda dito sa Albay Airport, ah. Upo ako dito mamaya pagkatapos ko kumain. Pero for now, mag-charge muna ako sa kakain. Bye, guys. So, guys, ayan na yung baon ko. Tosino. Actually, nagbaon ako. Kala ko, mabilis lang si ate. Nagbaon ako parang akong magutom. Bakit masama? Kain na tayo, guys. Bye. Guys, grabe. Sobrang ganda ng airport ng Bicol. Biruin nyo. Iba talaga siya. Hindi pa open yung kabilang side niya. Isang side pa lang. So, ayun lang. Sabi ko, ang ganda-ganda niya. Kasi kung pupunta kayo dito, ano talaga siya, parang ano ba siya, parang may level na siya sa naiya na hindi malaki. Pag napunta kayo dito, tapos may mga screen pang ganyan, no. Yan. May elevator din. Parang hindi siya provincial airport. Kasi kung pupunta kayo ng Boracay Airport, pag nakita yung airport dun, parang wala, parang bahay lang. Tapos pag pumunta rin kayo ng Kalibo, wala, hindi ganito kaganda. Samantalang ang laki-laki ng kita ng Aklan, di ba, sa tourism, dahil nga ang dami ng tourist attraction. Boracay. Tapos gano'n. Anyway, wala pa akong binabash. Sinasabi ko lang kung i-compare dito sa Bicol International Airport, ibang level dito. Sobrang ganda. As in, pag hindi nyo akalain na ganito yung airport nila dito sa loob. Yun lang, share ko lang. Bye-bye! Guys, ito yung Bicol International Airport. Grabe, ang ganda. Ganda, oh. Kita nyo ba? Ang ganda. Uy, may duty free pa. Duty free, oh. Wow. Oh, ang ganda, di ba? Panis ang mga yan na siya.